Okay, hello. Positive psychology pa rin tayo. Itutuloy lang natin yung optimism series natin. If I'm not mistaken, this is already part 4 of my lecture series on optimism. So, ang tanong na sinasagot natin in this series, paano maging positive? Para mas nagiging maganda yung mental health natin. No? We need more optimism. So before I talk about the technique na gagamitin natin ngayon to increase optimism, meron muna akong dalawang biblical passages to read. Una from the book of James, consider it pure joy whenever you face trials of many kinds because you know that the testing of your faith produces perseverance. And then from the New Testament, punta tayo sa Old Testament from the book of Psalms, chapter 66, verses 10 to 12. Ang ganda rin nito. For you have tried us, O God, you have refined us as silver is refined. You brought us into the net, you laid an oppressive burden upon our loins, you made men ride over our heads, we went through fire and through water, yet you brought us out into a place of abundance. Believe it or not, itong dalawang passages na to, punong-puno to ng psychological principles na may kinalaman sa optimism. So as we go along, malalaman nyo kung ano ba yung mga um, psychology that we can find in these passages. Okay? So mabilisan lang why is it important to talk about optimism because it leads to happiness. It leads to a better mental health. Okay? So two questions na pwedeng na natin masagot, no? Bakit ang isang tao nagiging masaya according to studies in positive psychology? Kasi lagi siyang naga-apply ng optimism sa buhay niya and vice versa bakit may mga tao na malulungkot mababa ang well-being laging down ang mga moods ano ang assumption kulang kasi sa application ng optimism and the good news here is nasa control natin whether or not i-apply natin yung optimism so kung halimbawa malungkot ka good news yan kasi that means you can choose to be happier by applying more optimism in your life pero anong ibig sabihin ng optimism? Diniscuss ko na to in my previous lectures. You can just watch them. Pero mabilisan lang no para hindi na kayo lumipat ng video. This is the way APA defines optimism. Ang gusto kong i-emphasize dito is optimism based on the definition is a skill. Isa itong kakayanan which again, ulitin ko lang, you can choose to do or not to do. So the more you do it, the more mental health improves. The less you do it, less likely nagiging maganda yung mental health. And optimism is a skill, ano yung essence niya, your ability to spot the good things in the midst of the bad situations. Gaano ka kagaling maghanap ng magagandang bagay habang may pinagdaraan ng kang pangit. Yan yung Tagalog niya. No? kumbaga in English um, expression, this is your ability to find the silver linings in spite of your problems. So yung dark cloud dito, ito yung problema na pinagdaraanan mo. Optimistic kang tao kapag hindi lang ito yung focus mo. Hindi lang yung dark clouds ang focus mo. Habang pinagdaraanan mo yung dark clouds, mayroon kang mga nakikitang mga magagandang bagay na parating. Habang nagdaraan ka doon sa dark clouds. Now that's optimism. A more concrete example, let's say break up. Nagbreak na kayo ng ex mo, ang tagal ng relationship nyo. So, syempre, na-hurt ka. Naging malungkot ka. Although, nag undergo ka ng breakup, hindi lang ito yung nasa awareness mo. Because you are an optimistic person, you can still see the silver linings in the breakup. Meron ka pa rin mga magagandang bagay na na-identify kahit na hirap na hirap ka sa breakup nyo. Like for example, kahit break na kayo, naikita mo pa rin that this is an opportunity for you to be closer to God. Dati kasi nung kayo, hindi ka na nagsisimba. Hindi ka na nagba-Bible study, wala ka ng devotion. Di ba? Eh ngayong break na kayo, ang dami mo ng time to be closer to God. Dahil break na kayo, this is an opportunity for self-growth. Ang dami mo kasi hindi nagawa para sa sarili mo nung kayo pa. Kasi yung time mo, lahat binibigay mo sa Kanya. So, pwede ka na ngayon mag-masteral, pwede ka na ngayong mag-enroll sa driving school, Pwede ka na ngayong, pwede mo nang i-pursue yung mga hobbies mo. Mas mag-basketball ka, mas mag-painting ka. Ngayon nawala na kayo. O, di ba? Maganda yon, di ba? Another example is, yes, you know, na nag-break na kayo, pero excited ka pa rin in a way. Bakit? Kasi magbibigay daan to for a better partner. Siguro yung tamang tao para sa'yo, parating na. Kasi natapos na yung maling tao para sa'yo. Yan ang ibig sabihin ng optimism. Hindi mo dinideny ito delusional yon no kapag um dininay mo to tapos ito lang inisip mo optimism is not being delusional optimism is balanced meron kang pinagdaraanan na pangit pero yung mind mo tinetrain mo na habang habang pinagdaraanan mo yung pangit aware ka pa rin sa mga bagay na magaganda okay that's what it means to be optimistic so in this lecture ang pag-uusapan natin is a, another technique kung paano mo a-apply yung optimism this time paano i-handle ang masakit na nakaraan kasi it is ito sa mga pumipigil sa mga tao eh na maging optimistic meron kang pinagdaanan in the past na sobrang sakit sobrang bitter it stops you from being positive so in this lecture tuturuan ko kayo ng positive past narrative para marunong kayo i-handle yung mga pangit na nangyari sa inyo in the past na pumipigil sa inyo para maging masaya or para mas maging okay yung mental health. Now, let me start with this slide, no? Mahalagang pag-usapan to kasi yung mental health natin, yung overall level of happiness natin, nakadepende yan kung paano mo tinitignan yung past mo. So you can still apply these two questions given this framework. Bakit ang isang tao nagiging masaya or bakit ang isang tao nalulungkot? May kinalaman yan kung paano niya kasi tignan or i-interpret yung nakaraan niya. And you can do this in two ways. May mga tao, when they look at their past, negative. Negative yung interpretation nila sa nakaraan nila kaya ang effect niyan, nagiging pangit, nagiging mababa ang happiness, pumapalya yung mental health and the reverse is true no kapag maganda ang tingin mo sa past mo very healthy positive ang interpretation mo yan ang nagiging predictor kung bakit maganda ang happiness mo or maayos ang mental health mo unfortunately in our society today based on data and on my observation no yung norm yung pangkaraniwang pilipino madalas when when we talk about their past okay most likely negative ang tingin negative ang interpretation isa sa mga reasons diyan sa tingin ko no yung yung cultural shaping sa mga Pilipino na dapat yung past mo madrama. Kaya sikat na sikat yung mga teleserye sa atin eh. Yung nakaraan mo, madrama that explains the bad things happening to you right now. Pero gagawa na lang natin ng ibang content yan. Sinabi ko lang dito yung possible reason kung bakit marami mga Pilipino ngayon ganito. Negative ang interpretation sa past. Cultural shaping yan. But how do you overcome that cultural shaping? Bakit ganun yung cultural shaping sa ibang lecture natin pag-uusapan? So, focus lang tayo dito. Okay? So, again, ang gusto kong i-emphasize dito, kapag negative ang tingin mo sa past mo, bitter ka sa nakaraan mo, most likely, papalya yung happiness mo, pati na yung mental health kung baga kung i-apply natin yung silver lining analogy ko dito, no, yan. Kaya ka hindi nagiging masaya, kaya hindi okay yung mental health mo, kaya ka nadidepress, kaya tumataas yung anxiety, anxiety mo. Kasi when you look at your past, pangit yung interpretation mo. Yan yung dark clouds mo. Yan yung pinagdaraanan mo. Lagi mong naaalala yung pangit mong nakaraan. At ang effect niyan, binubulag ka, yung awareness mo is being blinded from the good things that you now have. Kaya hindi mo ma-appreciate yung mga magandang bagay in your life right now, right here. Marami yan, bulag ka dyan kasi nga, ito yung pumipigil. Ito yung tumatakip sa psychological eyes mo. Yung masakit na nakaraan. So in this lecture, again, tuturuan ko kayo ng past, uh, positive past narrative para ma-overcome nyo to. How do you handle this? Para ma-enable kayo to appreciate the good things in your life right now. Kahit na pangit yung nakaraan ninyo. All right? So, how do we do this? Punta muna tayo sa starting point. We have to acknowledge the fact na lahat naman tayo meron tayong past events na pinagdaanan. Especially negative events. Some examples of bad events in the past, no? Naabuso ka let's say, ng parents mo or ng guardians mo, verbally, physically, whatever, any forms of abuse, matik yan. It's a bad event. Nabully ka sa eskwelahan or meron nag-betray sa'yo, siguro, kaibigan mo, nilaglag ka, you are a victim of a crime, naging biktima ka ng isang aksidente, nag ka ng isang bagay sa buhay mo na gusto mong ma-achieve, yet you failed. Gusto mo maging part ng basketball team, Nag-tryout ka, hindi ka nakuha kasi raw mabagal ka, kulang ka sa height. So, ano yan, no? Counted yan as bad event. At marami pa akong hindi nasabi dito, kaya dito may etc. Okay? So, all these things, anong category natin dyan? Bad events in the past. Mga mapapait, mga masasakit na nakaraan natin. So, again, going back to what I'm saying a while ago, yan yung pumipigil kung bakit ang tao, uh, yan na pumipigil sa happiness ng tao. When you see your past that way, you interpret these things in a negative way. Ang effect niyan, low levels of well-being, poor mental health. At syempre, in this channel, ayokong ganyan kayo. Kasi nga, ang pangkaraniwang Pilipino, ganyan eh. Kaya marami mga Pilipino poor ang mental health. Negative ang tingin sa past. So what do we do from negative? Gusto nating maging positive yan para mag-iiba rin yung outcome kapag naging maganda na yung pananaw mo sa past event mo na masama, positive na yung interpretation mo, nag improve yung mental health. Tumataas yung well-being. At yan yung gusto nating mangyari in this lecture. Okay? So, how do we do this? We start with this principle. May mga masama tayong pinagdaraanan na nagbibigay daan sa ating kaligayahan. O, please lang, huwag nyo na lang ako hanapan ng data dito. Kasi ito hindi naman ito empirical truth. This is a philosophical truth. This is an existential truth. Ganyan talaga sa buhay. So hindi natin kailangan dito ng statistics to support this, no? Life is simply this way. May mga bagay na pangit na nangyayari giving way to good things to happen in the future. So ito yung Tagalog para sa mga Englishero dyan, baka hindi niyo na intindihan 'to. Ito, bad things happen to give way to good things. Okay? So, mamaya, babalikan natin yung principle na yan to, to apply the, uh, this technique. Positive past narrative. Okay? So, may isa pa nga akong author no, na nabasa in connection to this principle. Ang gano'ng nung sinabi niya, very in line with this principle. Sabi niya, don't cry because it's over. Smile because it happened. So, in this statement, merong isang natapos. Merong bad event na nangyari in the past. Ano yun? It's over. And of course, we assume na itong over na to, isang magandang bagay to. May magandang bagay na natapos. So, bad event yon Okay? Magandang bagay, natapos na. Bad trip, bad event yon Pero, yung interpretation nyo sa it's over, if you can see here, positive. Anong sabi niya? Smile because it happened. Bakit siya nakasmile? Kasi, positive yung tingin niya doon sa it's over. Kaya may natapos, kaya natapos tong magandang to, kasi it gave way to something that is good. Kaya ako nakasmile ngayon. So, pasok na pasok yung framework na to. That's why for a person to say this, ako naniniwala, ang isang taong ito yung kanyang pananaw, ito yung way niya in interpreting the past. Maganda ang mental health niyan. Yes, masama yung nangyari, but the way he or she sees it is very positive, leading to high levels of well-being and better mental health. So, ang tanong paano ba ginagawa yan? How do you lead yourself to look at your bitter past, to look at your negative past in a positive way? Step one, magsimula ka muna sa mga good things that you have right now. So, i-enumerate mo. Ano yung mga magagandang bagay in your life right now that you are enjoying? Like what? Good health? Siguro mayaman ka ngayon, marami kang savings, or you are currently in a very healthy relationship, or nandyan ka ngayon sa dream school mo, taking your dream course, whatever. Identify as many as you can. And then step two, ito na yung medyo challenging na step. No? After you identify the good things that you now have, that you are currently enjoying, itrace mo yan sa mga pangit na nangyari sa'yo in the past. Ano kaya yung mga past bad events na nangyari sa'yo in the past that may explain why you are enjoying these good things right now. Kung baga, ito yung cause, ito yung effect. Ano yung cause? Past bad events. Ano yung effect? Yung na-enjoy mo ngayon. Sounds familiar? Ito na yung principle. Ina-apply na natin yung binasa ko kanina. May mga masama tayong pinagdaraanan na nagbibigay daan sa ating kaligayahan. Yun na yun. So, ito mga magagandang bagay na to hindi mangyayari to kung hindi nangyari yung mga masasamang nangyari sa iyo in the past. Okay? So, let's review. What are the steps? Again, para i-apply mo tong technique natin for today. Again, anong pangalan ng technique? Positive past narrative. So, step 1, ano yung mga magagandang bagay that you are currently enjoying? And then, step 2, sa tingin mo, ano yung mga masasamang bagay na nangyari sa iyo in the past? that may explain why you are currently enjoying these things. In that way, you are now guiding your psyche to look at these bad events in a positive way. Nagkakaroon ng magandang kulay, nagkakaroon ng magandang interpretation itong bad events na to kasi yung bad events na to nagbunga ng mga bagay na magaganda. Kapag nagawa mo yan, nagiging positive yung interpretation mo sa past bad events mo, which is good for mental health. So, dito na ngayon papasok yung mga Bible verses na binasa ko. Like, for example, from the book of James. Binasa natin kanina yan. Consider it pure joy when you undergo trials of many kinds. Bakit daw? The testing of your faith produces perseverance. So, i-connect natin to sa framework that we are discussing in this lecture. Let's say, no? Ano yung happiness mo ngayon? Bakit ka masaya ngayon? Kasi, maasenso ka asensado kang tao. Ang laki ng bahay mo, ang dami mong kotse, ang dami mong savings, marami kang natutulungan na tao. You're very successful financially, socially, in your family. So, happy-happy ka. Oh, now, you do the exercise. Pero bakit? Bakit kaya ganyan ka ka-asensado? Oh, kung gagamitin natin tong James, kasi, kaya ka asensado, ano ang cost noon? Persevering ka kasi. Meron kang matibay na character. You're very resilient. You're very persevering. Hindi ka basa-basa sumusuko. Yan yung ginamit mong character para mapalago yung business na pinasok mo. At the start, konti lang benta mo. E, eh, persevering ka. Hindi ka sumuko. You tried over and over again. Try ka lang ng try hanggang sa naging successful. Na-meet mo yung customer mo na may kakilalang malaking tao at yung malaking tao na yon naging impressed doon sa produkto mo, nagdomino effect na naging asensado ka. Gets nyo? So, ito yung positive. Asensado ka. Pero bakit ka naging ganyan? Kasi meron kang character na maganda. You're a very persevering person. Pero the story does not end here. Ang tanong, eh bakit ka naging persevering? Bakit ka naging matibay na tao? Anong nangyari sa iyo? If you go back to the book of James, anong sagot? Kaya ka naging persevering kasi anong sinabi dito? Meron kang trial sa pinagdaanan in the past. So kung i-trace it back mo, yung parang ginawa natin sa ano kanina, exercise, no? So kung i-trace it back mo, ito yung framework natin. Asensado ka. Bakit? Ito yung effect, ito yung cause because you are persevering. Pero ano, bakit ka persevering? Ano yung cause? Bakit ka may persevering character? Babalik ka ngayon doon sa past negative events mo sa buhay. Kasi in your history, in your past, meron kang masamang pinagdaanan. At yung mga masasamang pinagdaanan mo na yan, yan yung nag-give way. Yan yung nag-develop. Sa Tagalog, yan yung humubog sa'yo para maging persevering kang tao. ba diba? So, ito yung mga pangit na nangyari. Ito yung magandang outcome naging persevering yung karakter mo that led to your success. Ulitin ko, yung principal, may mga masama tayong pinagdaraanan na nagbibigay daan sa ating kaligayahan. Yan yung ibig sabihin nun. Kaya yung kumpletong framework nito, no? given my example, eto, yan yung kumpleto. Meron kang pangit na pinagdaanan. Pero ano yung magandang outcome nung mga masamang pinagdaanan mo na yan na develop 'yung magandang karakter mo. At 'yung magandang karakter na 'yan, 'yan 'yung nagbigay daan for you to enjoy the good things that you now have. Kaya ka asensado. See, so domino effect 'yan. Hindi ka magiging asensado kung wala kang persevering character. Pero hindi ka magkakaroon ng persevering character kung wala kang pinagdaan ng masama. So when you see this this negative events that way, positive 'yung tingin mo. Na-associate mo 'to itong mga negative na to sa something positive right now, ano mangyayari? The way you look at these past events that are negative will be healthy. Mas magiging positive na yung pananaw mo dito. So, every time na maaalala mo yung mga pinagdaanan mong pangit, yung mga pinagdaanan mong mapapait, imbis na nagiging malungkot ka, imbis na nagiging bitter ka, anong effect? Nagiging masaya ka. Kasi na-associate mo itong mga bagay na to na pangit gave way to the things that are good that you are currently enjoying. Kaya dito na rin papasok yung second verse na binasa ko kanina from the book of Psalms. ba diba? Ang ganda nung sinabi ni, ng, ng writer dito eh. Ano yung mga pinagdaanan niya in the past? Yung mga pangit. Nagkaroon siya ng trials. Um, na biktima siya ng patibong. Yung net. Naka-experience siya ng oppression naka-experience siya ng burden. Pinagdaanan niya yung, yung men right over our heads. Natalo siya ng mga kalaban niya. This person underwent fire. He underwent water. Lahat yon in the past. Mga pangit pero ano yung word na effect ng no mga past bad events na yon Abundance. All these things happened so that abundance may be experienced. So kapag ganyan yung pananaw mo sa past mo, kaya ako kung pinagdaanan yung mga pangit na yan, kasi pala, makaka-experience ako ng abundance ngayon. Building blocks to for my abundance today. Kaya gusto ko rin yung analogy ng diamond eh. I'm sure many of you are already familiar with this. Ang diamond ang ganda-ganda. Napaka-valuable. Ang sarap-sarap tignan. Pero bago naging ganyan yan, ano yung past niyan? Mahirap sinunog muna ng sinunog yan. Tinanggal yung mga impurities para lumabas yung kinang nung diamond. Para lumabas yung tunay na shape nung diamond. So, hindi ka magiging ganyan kaganda kung hindi ka dumaan sa pangit. And when you see your history that way, necessary pala yung struggles ko na to for me to enjoy something good today, yan yung maganda sa mental health. Nagiging positive yung tingin mo sa past mo na mga negative ang nangyari. Oh, one last example, no? Oh, one last illustration para just to close this lecture, no? Kaya gusto ko yung kanta ni Pops Fernandez eh. May ginawa siyang kanta ang title kaya pala. Talagang fit na fit dito sa framework natin, no? Na nakaka-enjoy siya na isang bagay na maganda sa buhay niya in this song, yun yung Diamond. Pero bakit niya na-enjoy to? Kasi may masamang nangyari in the past. So if you read the lyrics of the song, ito yung sinabi sa kanta. Ano nangyari in the past yung mga pangit? In the past, nalungkot siya, naiyak siya, nagtampup pa nga siya. Kasi may magandang bagay sa buhay niya na ang ganda-ganda pero natapos. nagbreak sila, iniwan siya, naiyak siya. Yan yung masamang pinagdaanan niya. Yan yung bitter past niya. Oh, pero, if you read the lyrics of the song, Maganda yung tingin niya sa mga negative events na 'yan because na-trace niya na yung mga negative events na 'yan kaya pala nangyari 'yan kasi may magandang outcome. All these things, all these bad things must happen because something good will result. So yun yung sinabi niya dito. Kaya nangyari to may magsisimula. Kaya pala nangyari yung mga yan kasi ngingiti na ako ngayon. O, kaya doon sa, sa chorus ng kanta, eh, sinabi niya, di baling minsan ako'y nasaktan. Yun yung kaninang binasa ko, yung negative na nangyari sa kanya in the past. Sabi niya, di na bali na ako'y nasaktan. Ikaw naman ang matatagpuan. Ngayon alam ko na kaya pala. So, positive na yung interpretation niya sa past niya. Kasi sinabi niya, di na baling minsan ako'y nasaktan. Eh. ba diba? That statement tells you maganda na yung tingin niya sa past niya iniwan man ako noon, nasaktan man ako noon, okay pa rin na nangyari yon. Kasi kung hindi mangyayari yon, I will not enjoy what I have right now. Eh ano ba yung na-enjoy niya right now? Oh. Kung, kung if you will just read between the lines, actually, obvious naman sa kante, ano yung na-enjoy niya ngayon? Because these bad things happened, nakita niya niya yung para sa kanya, happy na siya. Na finally yung partner na para sa kanya, yung taong nagpapasaya sa kanya, yung tamang tao para sa kanya na meet na niya. O eh, hindi niya mamimit yung taong yan kung hindi nangyari yung nakaraan. O kung hindi ko hindi siya iniwan, pinakasalan niya yung maling tao. O hindi niya mamimit yung tamang tao. O di ba? So when you see your negative past that way, very positive. Ang ganda ng interpretation mo nasusustain mo yung well-being. Gumaganda yung mental health mo. Kaya, tinan nyo to, kahit break-up song to, kahit partially break-up song to, mataas yung well-being nung singer. Eh. Kung may tao na ganyan yung pananaw niya sa past niya, I think, I would predict, I would hypothesize na maganda ang well-being Oh. And the good news is, we can choose to do this. Yung mga negative na nangyari sa atin in the past, again, it's in our choice if we will see these events as negative or positive. So, gawin nyo lang yung exercise na tinuro ko kanina. Now, just a last question. Every time I teach this to my students, lagi may nagtatanong ng ganito. What if hindi ko matrace yung hindi ko matrace yung mga magagandang event na nangyari sa akin from past bad events. Hindi ko makita meron akong pinagda pinagdaanan in the past na sobrang sama na hindi ko makita kung ano yung mga good things na nangyari because of that. Nagigets nyo? Ulitin ko para mas malinaw. Sobrang sama na nangyari sa'yo in the past. Pero hindi mo makita yung reason. Hindi mo makita yung sinasabi nating good things na na-enjoy mo ngayon dahil sa mga bad events na yon. Anong gagawin mo? Oh. For those of you who have that question, at marami mga tao tinatanong to, no? Ang sagot dyan, posible na baka yung good things na mangyayari sa'yo because of that bad event, hindi pa nangyayari. Baka parating pa lang. Ito yung tinatawag nating delayed effect. Minsan may delayed effect yan eh. May nangyari sa yung masama, hindi mo naman immediately may kita yung reason, yung good reason, bakit nangyari sa'yo yung masamang bagay na yon. Sometimes it takes time before you can see it. O halimbawa, balik tayo doon sa break up, iniwan ka, nasaktan ka, binigay mo naman lahat, sumama pa rin sa iba, pinagpalit ko sa best friend mo, hindi mo makita yung reason bakit. Hindi, mo, hindi ka maka-identify. Anong magandang bagay yung nangyari sa akin because of that? Hindi mo matrace. O again, anong sagot? Loading pa lang eh. Parating pa lang. Eh, di ba, kailan ba nangyari yan? Di ba kahapon mo lang na-discover? Oh, hindi naman immediate 'yan eh. Kahapon ka lang iniwan, kahapon ka lang nasaktan. Ngayon, kita mo na kaagad yung positive result. Sometimes it takes time. May mga mangyayari muna in between leading to the good outcome that you are waiting for. Kaya in biblical language, mahalaga rin yung you are waiting in God's time. In his time, 'di ba? Very biblical expression 'yan. I also like that from the book of of Ecclesiastes. God makes beautiful, God makes things beautiful in His time. Ibig sabihin, yung paglabas ng beauty, yung paglabas ng maganda, hindi naman laging agad yan. There are times may delayed. So going back, hindi mo matrace, hindi, mo maintindihan, anong response yan? Antayin mo lang. In His time, it will be revealed to you. Oh, ano kaya yung i-reveal niya sa'yo? Bakit ka iniwan? Bakit ka nasaktan? Yun one day, marirealize mo na lang na, ah, uh, okay, kaya pala ako iniwan at nasaktan in the past. Bakit? Kasi, na-meet ko na yung tamang tao ngayon. Hindi ko mamimit yung tamang tao ngayon kung hindi ako iniwan ng maling tao noon. Nagigets ninyo. O, oh, but then again, before this happens, minsan may delay. It could take days. It could take years, decades, I don't know, in His time. In God's time. Alright? So, in closing, ito yung exercise na sana gawin ninyo para gumanda yung mga mental health ninyo in connection to having a negative past. Okay? So, again, ititrace nyo lang ano yung mga magagandang nangyari sa'yo ngayon na pwede mong itrace back, pwede mong i-attribute sa mga pangit na nakaraan mo noon. The more, mas marami kang na-identify dito mas nagiging positive yung pananaw mo sa history mo, and the more you do, again according to studies and we have a lot of data on this, the more na maganda ang tingin mo sa history mo, lalong lalo na yung mga bad events kapag positive ang interpretation mo sa mga bad events mo in the past, mas nagiging maganda ang mental health, mas nasusustain mo yung level of happiness mo. So kung gusto mong masumaya kung gusto mong mas maging okay ang mental health mo, this is a psychological exercise or should I say, this is the psychological skill that you need to do. Okay? So, sana tong lecture na to nakatulong kung paano gawin yan. Alright? So, that's it. Salamat sa pakikinig. If you have any questions or comments, ilagay nyo lang dyan sa baba. Sir Howard here. Hanggang sa susunod na lecture. God bless everyone. Bye-bye.